aside po doon sa EDSA Rehab for Secretary Vince, meron na po ba tayong update kung kailan din po sisimulan yung rehabilitation naman po ng Guadalupe Bridge? Since napapag-usapan na rin naman ito in the past few years and meron na po bang plano about it? Sorry. Again, yung sa rehabilitation ng Guadalupe Bridge, meron ding direktiba ang Pangulo natin dyan. Ang direktiba ng Pangulo natin dyan, hindi tayo mag-rehab hanggat walang detour bridge. So, yung detour bridge ngayon ay pinaplano na, sisimulan na yan sa early 2026. Pag natapos yung detour bridge, then sisimulan na natin ang rehab o retrofitting ng Guadalupe Bridge. Next year siguro, early next year, magbibigay kami ng mas detalyadong timeline para sa Guadalupe. Okay po, sir. Thank you. Morning po. Clarify ko lang, sir, saan magsa-start yung sa, like which parts of EDSA yung sisimulan on December 24 to? Okay. Yung reblocking, majority ng kaya i-reblock, yung talagang mga nakalubog na, bitak-bitak na yung kalye, yan ay mostly from Rojas to Taft. So, dun ang concentration of work, from Rojas to Taft. Meron ding mga ibang patches from Taft to Orense, pero kakaunti lang yon. Ang madami talaga sa from Rojas to Taft. So marami sa mga reblocking works from December 24, 11 p.m. up to Jan 5, 4 a.m. Mangyayari from Rojas to Taft. Both southbound and northbound. Sabay, sir. Southbound and north. Sabay-sabay lahat. In fact, during the break, sabay-sabay lahat. Lahat sabay-sabay yan, 24/7. And follow-up lang po. Yung this time around po, did we still conduct public consultations? Kasi parang yun din yung naging problem with the last plan na may mga business sectors, may mga ano na they wanted to know more about the plans. Oo. Nag-public consultations tayo and kaya nandito din yung ating mga utilities kasi sila talaga yung tatamaan ito. Kailangan i-align nila yung timeline nila kung meron man silang gagawin dito sa schedule natin. Kasi ang pinakayo natin dito is yung ayos bakbak, di ba? Hindi natin papayagan yun. Yung bagong-bago yung kalye, tapos babakbakin. So kailangan makipag-ayusan kami sa ano. Mostly naman sa utilities is the outer lanes. Iyan naman ang huli. Yan naman ang huling gagawin. So, kailangan ng consultations with them and makikipag-coordinate naman kami with them, with the water companies, with the telcos, with the electric utilities also. Anything else? Sir, konting elaboration lang on yung abala lang, no? I just want to distill the layout of the project. So, ang magiging abala for the public could be from 11 p.m. to 4 a.m. December 24, December 24, this is next week, up to January 5, 11 p.m. to 4 a.m. Hindi. Paano? Sa December 24 to January 5, 24/7 ang trabaho. 24/7. From 11 p.m. of December 24 to 4 a.m. of January 5. Tuloy-tuloy ang trabaho dyan, lalo na yung reblocking. Okay. Kasi nga minimal ang gagamit sa EDSA, kaya magte-take advantage tayo, nabubuhos na tayo, lalo na yung malalaking trabaho sa reblocking. Okay. So yun, abala yun. Pero ang sinabi naman ng MMDA, abala yun, pero kakaunti lang naman talaga ang gumagamit ng EDSA during this period. So pwede talaga tayong bumuhos tumodo ng 24/7. Pero sa mula Jan 5 onward, ang abala lang sa gabi hanggang madaling araw from 10 p.m. to 4 a.m. Pagdating ng 5 a.m., wala nang abala yon hanggang 10 p.m. ulit kasi bukas na ang buong EDSA nun.
Siguro, Joseph, si Director Noemi can present yung data ng volume ng vehicles starting December 24 based on our experience. Based on our experience kasi, etong week na to hanggang bukas, ayan yung pinaka mabigat ang traffic. Pero pagpatak natin ng Lunes yan, 22 kasi marami niyang uuwi, ang balik niyan, 5 na. So based on our experience, pagpatak ng Pasko, napakaluwag na, especially yung EDSA. May concern lang ako, Secretary. Based dun po sa isinabmit nyo na layout, kung ano yung i-reblock nyo, ang gagawin talaga na marami, siguro ito yung mostly damaged area, is between Rojas Boulevard and Taft Avenue. Ang request ko lang po sana, kapag nag-reblock kayo, kunyari, inner lane or second lane, yun na lang muna lahat. Kasi based po sa drawing nyo, may second lane, may first lane, so parang sigsag-sigsag tayo, mahirapan tayo mag-manage ng traffic. Anyway, Sige, Director one week Noemi, naman, sir. madali naman pag-usapan yan. Opo. Yes, sir. Pero ang punto lang dito is, minimal disruption tayo, yun talaga ang gagawin natin. No? Kaya nakita nyo naman, yung schedule talagang sinigurado ni Chairman na na minimal disruption tayo sa motorista at sa commuter. Thank you, Director Noemi. Ma'am, sir, elaborate. So I'll focus first on the December 24, January 5. Whole day yan, starting 24, but rat-rat tayo hanggang January 5. Can we mention the specific areas na affected para yung public will be advised, maybe avoid, or... Maglalabas kami ng advisory na klarong-klaro saan yung trabahong mangyayari. Siguro by Monday at the latest. So, yung 24/7 na trabaho, ano yung mga patche ng EDSA na i-reblock, i-identify na yon, at ano din yung i-asfalto. Pero definitely yan, yung pag-asfalto, lane by lane talaga. Northbound and southbound, sabay, yun lang, kailangan lang i-resolve whether one lane, 1, 2, 3, Yes. 4, or biyak-biyak. Sir, Pero yung naman, again, ulitin ko, yung schedule, pagkatapos na ng bakasyon, hanggat matapos, sa gabi lang hanggang alas 4 ng madaling araw. Yun lang ang schedule ng trabaho. okay, At sir. simula ng alas 5, normal na ang EDSA ulit. Okay. Sir, I'll go there. Yung January 5 to May 31 mo, medyo pa summer na yan, sir, di ba? So, medyo may leeway kayo. Pero, elaborate lang, sir, soundbite na ang magiging sakit lang ng ulo nila would be from 10 p.m., tama ba? 10 to 4. Tama po. And will this be the same areas of that will going to be affected, northbound and southbound? Yes. Lane by lane lang din yan. No? One lane northbound, one lane southbound. Hindi natin isasara yung buo, obviously. We're talking about from Rojas to, yung initial plan before was Rojas to, ano nang dito, yung sa may, Orense tayo ngayon. doon na lang sabihin Yes, natin. Kasi doon yung muna. original plan niya was up to North, sa may, Caloocan? Hindi. Hindi na. So, Phase 1 natin, Rojas to Orense. Okay. Phase 2, remainder. Yung natitira. so Orense to what? Rojas Boulevard. Hindi, sir, yung second phase, yung remainder. Hanggang Caloocan na yan. Pero kailan yun? Wala pang date. Okay. Kasi, depende kasi kung matapos tayo na maaga, pwedeng gawin na yon. Kasi papasok na naman ulit tayo ng tag-ulan. So, kailangan i-reprogram na naman yun ulit. Titignan natin. Pero ang importante, phase 1, kasado na tayo. Sir, last na lang for me. Soundbite lang, sir, kasi dun nagkagulo yata tayo dun sa number coding, no? So, why did we scrap the idea? Wala na yun. Wala na, Why, yung sir? mga interventions, and I'll ask Chairman to expound, na pinag-usapan na possible mitigation nung unang plano, nung original plan, wala na lahat yun. Hindi na kailangan kasi. Hindi na kailangan yung mga mitigation na yun dahil limited working hours lang naman to at pagdating ng madaling araw, alas 5 ng umaga, passable na buo ang EDSA. Siguro i-emphasize ko lang, nung kasing pinresent ito previously, yung unang-unang plano, ang plano nga is babakbakin ang simento, buong EDSA, i-haul yung debris, lalatagan ng bakal, then lalagyan ng base course, lalatagan ng bakal, tas tsaka sisimentohin. Lahat, as in buong EDSA. Yun ang plano. Na yung original plano na yon,
magre-require, sabi nga ni Sec Vince, 2 years diluvian traffic dahil sara lagi ang isa't kalahating lane sa buong 2 years na habang ginagawa. This time, sa plano nga ni Sec Vince na aming napagkasunduan, yung closure na 24/7 selected yung area kung saan lang kailangan yung reblocking. At yan ay mangyayari sabay-sabay, gagawin yung reblocking na yan between December 24, 11 p.m. mag-start hanggang January 5, 4 a.m. So, in effect, wala na pong saradong karsada by January 5, 5 a.m. Kaya yung mga mitigating measures like na coding, yung libre skyway, wala na yon kasi wala naman tayo magiging pagsara, especially pagbalik ng ating mga kababayan sa January 5, except sa gabi, 10 p.m. to 4 a.m. Na, yun nga, napagkasundoan din na isa-isang lane ang sara. Pero, 10 road closures. Well, magkakaroon habang nag-aasfalto lang. Per lane. Habang nag-aasfalto lang. Pero, alam naman natin, after Christmas, 10 p.m. maluag na yan. So, pwede na. So long as pagdating ng 5 a.m., yun ang usapan namin ni Sec Vince, si Sec Banoy, by 5 a.m., passable yung karsada. Na-demobilize na lahat ng heavy equipment, malinis yung lugar, madadaanan ng maayos ng ating mga kabayan. So, very minimal disruption ito. So, both sa commuters at sa motorists. So, maganda rin to dahil hindi magkakos ng traffic masyado, in which case sa economy, hindi ganoon na magiging epekto as compared doon sa original na plano. Sec Vince, sinong DPWH Sec mo dito? Last time, munti ka na. Si Bernardo pala dapat yung maghawak ng rehab mo, di ba? Munti ka na tayo dun, sir. Well, obviously, wala na si Sec Bernardo ngayon. Iba na ang inaasikaso niya ngayon. No? Ang in charge dito na USEC, si USEC Ato Bisnar. Si USEC at Arthur Bisnar. Si USEC Ato ang in charge dito. Tsaka syempre, yung bago nating regional director, si Regional Director Joel Timpenko. Sec, knowing what you know now, gaano tayo ka-thankful na hindi natuloy yung nung una? Napaka-thankful. Napaka-thankful nating lahat. Lahat ng mga residente ng Metro Manila, lahat ng trabaho sa Metro Manila, very, very thankful na hindi natuloy. Buti na lang talaga, pinigilan to ng ating Pangulo at sinabi niya, find a better way. So, and nagpapasalamat tayo sa mga technical services natin, sa DPWH, kaya Yusek Lara, nakahanap sila ng better way na gawin ito. At nagpapasalamat din tayo sa MNDA at DOTR dahil talagang pinag-usapan namin ng maigi ito para lang talagang ma-minimize yung hirap ng mga kababayan natin. And tingin namin, dito sa plano to talagang minimal na. Siguro we'll ask Sec Banoy to talk about the busway, no? Kasi syempre, Yes, importante yan. thank you, Sec Vince. Para mapanatag din ang loob ng ating mga commuters, mas lalo yung tumatangkilik sa ating busway. No, nagpapasalamat kami kay Sec Vince at kay Chairman Don kasi talagang unahin po nila from December 24, hopefully it will be done by January 5, yung innermost lane. Yung sinasabi natin, yung kalsada para sa busway, no? From Orense all the way to Rojas. Now, kapag natapos po nila yan, si Chairman Don po found a way na at least i-move namin yung barrier para sa second innermost lane, no? Yung pangalawa, no, ayun yung una, no? Para at least maayos na yung innermost, ililipat lang po dito yung barrier para tuloy-tuloy po ang ating busway. Yan po yung importante ngayon, yan po yung pagkakaiba po ngayon para po na sabi nga natin, hindi na po natin kailangan po yung coding, yung libreng toll sa ating mga skyway sapagkat gumagana yung mga papublikong sasakyan natin. Yung busway natin and again, the MRT3. Yun naman po yung kautusan parati natin, Pangulo. To make sure na even if there's a minimal disruption sa traffic, these commuters gagana talaga yung kanilang mga papublikong sasakyan.
Well, as soon as ma-finalize ng DPWH yung specific areas na i-reblock, we'll meet with them, particularly yung mga LGUs na nakakasakop ng lugar, para yung mga alternate routes natin ay ma-free pa rin. Na ginagawa naman natin ngayon in preparation sa Pasko. Pero, again, based on our experience, ang December 24 hanggang January 5, wala halos sasakyan sa karsada niya. Talagang maluag ang daloy ng traffic. So, in terms of traffic management, sinabi nga kanina ni Sec Beans, napakalaking luag nito sa amin dahil mamamanage namin, especially sa MMDA, yung traffic well with this new rehabilitation plan. Sa EDSA busway units, tama po kayo. No, may mga meeting na po si Yusek Pastor sa ating consortium dito sa busway para din po, not necessary for December 24 to January 5. No? Ngayon po, ang tumatakbo dyan is 260 bus units. Meron pa tayong mga around yatang 60 units na pwedeng i-deploy dyan. Ngayon, pagdating na po yung kasagsagan ng ating pagre-rehab, pagdating ng January 5 onwards, to make sure lang po na may parating sasakyan sa ating busway, yan po isa sa mga ating gagawin na pamamaraan. Pagdating naman sa ating MRT3, sagad na po yung ating operating hours sa MRT3. As a matter of fact, yung mga bagon natin nakakarating sa ating maintenance depot ng mga alas 12 na po ng ating gabi. At yan, aakyat ulit sa revenue line ng mga 4. No? So yung 4 hours na po yun, napakahalaga na po yun para sa ating pagme-maintain ng ating bagon. Kung dadagdagan pa po natin yung ating, sabi natin, operating hours, ang kapalit naman po dito ay malamang yung kaligtasan ng ating pasahero at yung ating bagon din mismo. Baka masira. The good thing though is that since we're trying to deploy, we're going to start to deploy yung ating mga Dalian trains by December 25. Then next year, sunod-sunod ang ating pag-deploy. Makakaasa tayo na parating meron tayong bagon para sa ating MRT3. Hello sir, Jason po ng SMI. Kay Chairman po, Chairman, regarding lang po dun sa mga water concessionaires, yung may ibang mga road projects, ano po instructions po natin sa kanila during the EDSA rehab? Papayagan pa rin po ba sila? Well, that's why we invited them here para magkaroon ng close coordination. Sabi nga ni Sec Beans, hindi pwedeng ayusin namin tapos later on babakbakin nila. So, kailangan talaga sabayan na nila ito itong December 24 to January 5 rin yung mga kailangan nilang gawin. Dahil once na naayos yan, siguro hindi na papayag si Sec Beans na mag-a-apply sila later on ng mga permit para bungkalin na naman yan. Diba? Alam naman natin, hindi lahat ng nagbubungkal dyan ay maayos magbalik. Lalo na pag subcon lang nila. Makikita niyo, hindi pantay-pantay, may nakausli. Minsan, naranasan pa namin, pagbalik ng, I think, after ng Holy Week yun, 26 na butas ang iniwan na nakatiwangwang. So, yan, hindi papayagan ni Sec Beans, for sure. Kay Secretary Vince, Sec, we'll be hosting the ASEAN Summit next year. Magiging ready na ba yung EDSA pagdating ng mga delegates? Yes. Yes, it will be ready. Yeah, ang contingency actually yung dagdag na oras, kaya hanggang May 31 yan. Yan talaga yung contingency. No? Actually, isang buwan ang contingency namin. So, per plan, dapat tapos na tayo ng end of April. Pero, yung May 31, yan ang contingency natin. So, kumpante kami na given yung new technology, given yung plano natin with MMDA and DOTR, kakayanan.
No? So, tingin namin more than enough na yung isang buwan na kumbaga, parang maaliwalas na yung period na yan para siguraduhin natin na matapos tayo bago mag-uulan ulit. Yes, full deployment naman tayo. Nire-require naman po natin yung mga contractors to have marshals. Isusupplement lang namin yon. So, kailangan meron din on the part ng contractor na nagmamando daw sa traffic under our supervision to make sure na, yun nga, minimal yung effect. And then, we'll coordinate din sa local government units para ma-supplement din itong mga tao natin kung kailangan. Kailangan i-assess namin. Kasi ang asfalto, hindi yan pwedeng ginagatag kapag tuloy-tuloy ang ulan. So, kailangan i-reassess namin yung kung kailan ang phase 2. We cannot take any chances here. No? So, and yun nga, ayaw nating ma-disrupt yung mga kababayan natin. So, pag-aaralan namin mabuti yan. Pero right now, ang sigurado pa lang na timeline natin is hanggang May 31. Ibang-iba ito. Ibang-iba. Hindi na to yung patsi-patsi nakikita natin last so many decades. No? Ito talaga buo. Buong-buo ito. No? So, and lalo na later on kapag ginawa na rin natin at dinisenyo natin ng maayos para sa mga pedestrians natin, yung ating sidewalk, ibang-iba talaga. It will be an entirely new EDSA. Hindi na to band-aid kasi unang-una, base sa assessment ng ating mga engineers, hindi naman ang buong EDSA ang kailangang reblock bungkalin mo sa akin. May mga portion lang talaga. At kung gagamit tayo nitong bagong teknolohiya, bagong asphalt technology, talagang tatagal ito. Aalamin natin, no? Depende kasi. No, hindi tayo makapagbigay ng Pero definitely, mas matagal to kaysa doon sa ordinaryong asfalto na nakikita natin, minsan wala pang isang taon, butas na at sira na. Ulan lang, sira na. Iba na ito. Ibang-iba na ito. Sir, ma'am, ate. Sir, kay Sec Banoy. Sir, joint question ng ABS and Jimmy. Joint statement. Sir, yun pong EDSA busway, maraming umasa dyan eh. So, ang plano nyo, ganun pa rin yung initial na one lane and then lilipat sa second lane and then later may third lane pa ba? Hindi siya mawawala bottom line. Pero, paano yung sequence natin? Una, hindi siya mawawala. Pangalawa, dedicated pa rin po yan. Ngayon, pag-usapan natin yung Orense hanggang Rojas kasi yan yung phase 1. Especially from December 24 to January 5, which we hope, na sabi naman ni RD, talaga yun yung ipaprioridad ni SecVin sa papasalamat nga kami with Chairman Don. So ngayon po, nasa innermost lane yan, yung Orense to Rojas po. No? Kapag ayusin na po yung innermost lane, ililipat po natin yung bus lane to the second line from the median. So gaganon lang po siya.
Ngayon po, kapag naayos na yan, hopefully by January 5, ibabalik naman po natin. Again, with the barriers and proper markings po, na sa tulong din po ni Chairman Don. And we'll make sure po, Chairman Don nga, binulog niya sa akin na may mga enforcers din po tayo. By January 5, sir, status quo with a little aggravation. And hopefully bumalik na po siya sa innermost lane. Okay. Tama tapos ako. Sec Vince, off tangent lang since you're there already. Senate, 10,000 projects that you're trying to recompute. When do you expect to finish and submit to the Senate? Ay, hindi. Ang nagre-recompute po ay ang Senado. Hindi po ang DPWH. No, kami po ay nagbigay lang ng bagong adjustment factors that incorporate hauling costs, other market conditions, para mas maging accurate ang adjustments. Pero ano po yan, ang budget po ngayon ay nasa kamay na po ng Kongreso. At tayo po ay nandyan lang para mag-provide ng information na ginagawa naman natin sa Senate Finance Committee. Tama sir, 10,000 projects, costing how much? Kung hindi siya ma-adjust, ibig sabihin, ang gusto niyo doon sa 10,000 kasi sir, is that medyo mababa yung costing nun, di ba? Kasi nag-tapyas, across the board kayo, di ba? So biglang yung sa 10,000 na yun, as far as those are concerned, medyo mababa than required to be implemented, correct? May mga project na mas mababa. Ang gusto lang natin mangyari is wala sana o minimal ang mga epekto sa mga proyekto na baka naman ang mangyari hindi na ma-implement. Yun lang naman. Pero at the end of the day, pagkapasa ng budget, i-apply pa rin namin yung bagong mga presyo. Kamukha dito. Dito pa lang sa EDSA Rehab, i-apply na namin ang bagong presyo. Iba na ang presyo ng semento dito, lalo na sa NCR kasi malaki ang diferensya sa NCR. Ng semento, ng bakal, ng asfalto. Although itong asfalto lang to na bago, syempre mas mahal ito. No, kasi new technology ito eh. Pero as far as cement, riba, mga bakal, aggregates, ano na to, yung bagong reduced prices na ang gagamitin dito, hindi yung luma. So, dito pa lang gagamitin na namin, definitely, sa 2026 projects, once na mapasa na ang budget, ganun din ang gagawin natin per project basis. Kada proyekto, bababa natin ang budget kasi bababa ang presyo ng materyales. Sir, ask ko na lang din, sorry. Kung kaya naman po pala itong less drastic way to rehabilitate EDSA, ano po kaya yung parang, bakit naging ganun yung initial plan? Hindi ko masasabi, hindi ko masasabi bakit. So, ang point lang, pinahinto ng Pangulo, hindi pa pumayag ang Pangulo na ganun ka grabe ang magiging epekto sa mga motorista at commuter natin. Ngayon, sabi niya, maghanap kayo ng mas magandang paraan na hindi magdidisrupt. Ito na po yun. So, as for why ganun yung plano dati, hindi ko na siguro masasagot yun. Last na lang, sir, other matters po. Yesterday, si former NCR Regional Director Gerard Opulencia nagbalik po ng 40 million sa DOJ. And may next pa raw siyang 150 million na ibabalik from flood control kickbacks or infra kickbacks. Do we know, sir, based on investigation, documents from DPWH, which project specifically yung tinutukoy niyang may anomaly? Hindi pa namin alam. Ang alam lang namin, na-mention siya sa isa sa mga affidavits ni former Yusek Bernardo. No? So, para sa amin, yung pagsasahog ng pera, isang bagay lang yun. Iba yung pananagot. Hindi ibig sabihin nagsorry ka ng pera, hindi ka na mananagot. Magkahiwalay yun. At kung ang investigasyon tutumbok sa kanya na mukha namang doon din papunta kasi nga na-mention siya ni former Yusek Bernardo, then kailangan pa rin ang harapin niya. Sir, magpapasko na next week. Yung sabi niyong may makukulong, max na ba yon? Sila na yon, sir? Or, I mean, these are Parang just... hindi pa, according to the ombudsman. So siguro, hintayin na lang natin. Hintayin na lang ng konti. Kasi sabi ng ombudsman, hindi pa tapos bago magpasko. So, hintayin natin. Tingin ko meron pa. Thank you very much.